Nagpaalam na sa mga Pilipino si outgoing U.S. Ambassador Christy Kenney. Kanina binigyan siya ng parangal sa Malacanang. Inamin naman ni Ambassador Kenney na marami siyang mamimiss sa Pilipinas at sa mga Pilipino. Nagpapatrol Maricar Bautista. Nagpasalamat at nagpaalam na si U.S. Ambassador Christy Kenney kay Pangulong Arroyo sa Malacanang kaninang umaga. Pero bago siya umalis, kinawaran siya ng Order of Sikatuna na may ranggong datu bilang pagkilala sa kanyang liderato at magagandang ginawa para sa Pilipinas. I'm honored but incredibly humbled, and I accept the award on behalf, of course, of all of my great colleagues at the embassy. I've loved every minute of it. I will carry Filipinos in my heart wherever I go. Ayon kay Ambassador Kenney, ang higit na nagustuhan niya sa mga Pilipino ay ang kanilang pagiging mabait, palakaibigan at compassionate. Nagpaalam na rin siya sa Malacanang Press Corps na laging nagko-cover sa kanya. Nakisimpatya rin siya sa pagpanaw ni Press Secretary Serge Raimonde. Final word on the loss of Sir Serge Raimonde, who it's hard to believe he's not going to come around the corner any minute now. So I know it's hard for all of you. It's Pampango, just for her aid. Kanina sa programang Umagang Kay Ganda, nagpaalam na rin si Kenney. Kanyang naikwento ang mga mamimiss niyang paboritong pagkain, tulad ng pritong lumpia, adobo, mangga at bibingka. Paboritong singer na sina Charisse at Lea Salonga. At mga paboritong aktor, sina Piolo Pascual at Sam Milby. Why Papa P? Well, because he came to our embassy Christmas party this year. And really, you know, cute? He's cute and charming, and we all fell in love with him. Kilala si Kenney na matulungin lalo na sa Mindanao at sa panahon ng kalamidad. Pero mas lalong napamahal sa mga Pilipino si Kenney nang sumayaw siya na di karaniwang ginagawa ng isang diplomat. Minsan na rin siyang sumayaw ng papayadan sa UKG noon. At bago siya umalis sa Lunes, para alagaan ang ina sa US, nagpamala siya ng isang muling sayaw, ang moonwalk. Maricar Bautista, Patrol ng Pilipino.